Yun, what's up mga idol? Isa namang panibagong araw, isa namang panibagong vlog, video, anything, and hope supportahan niyo ako sa aking mga trip sa life. So, lalo na sa mga Bisaya dyan, suporta, and abang-abang lang guys. So, ito yun, so let's go. Yun, nakalimutan ko guys, kung wala pa rin mo ka-subscribe sa akong videos, palihog subscribe na lang po and comment mo. Tapos pag comment na mo, sige lang, kaya magbabasa na ako po bisitahin yung mga channel. So thank you guys, abang-abang. Ito na yun ang video. Thank you. Kaon. Oh my God! Wow! Tanga talaga. Pasensya na kayo. Yung pastor-istorya kayo. Siyempre. Alam mo? Paano masabi? Makbang man yun. Ito. Makbang man yun guys. So. Oh my God! Wow! Suportang tunay mga Bisaya diha. Suporta, comment po sa akong video tapos para mabisita. Paano masabi? O subscribe na lang po para pag comment mo, subscribe, bisitahon po na ako inyo mga channel. Suporta. Nahulog. Oh my God! Wow! Ano mga Bisaya, mag-igot po. Paano masabi? Nani mga Bisaya. Di ang ilapyarte eh. Nani man itong mga kasi. Dako tag isod. Paano masabi? Nagtag isod. Ito mga pobre. Di ta problema og kuam og wala ato mga kumbaga walay nung sa ako kay mo nakalimot ko. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang t-shirt mo. Ito mga Bisaya good. Bisan gamay na nabutang. Ma-appreciate nato tungod kay naanad ta na Paano masabi? kung sa nasa ato i-appreciate nato kay mamaya to ron anad naman ta sa mga pobre kung makaluwag-luwag ta malipay na ta. Ang ato lang importante na kasugakod ta sa kahirapan ug makakaon ta sa insakto sa tulo sa iskadlaw katulo. Paano masabi? Okay na. Mayong tundawas. Mga importante ron.
Takong blessing nga sa tuwa na. Daganda sa Ginoo mayong panlawas. Oh my God! Wow! Makakaunta sa insakto sa adlaw-adlaw. Paano masabi? Gagrasya. Mga pasalamatan na to. Appreciate na nato ang mga ginagmay na things na umabot sa atong kinabuhi. Diba? Dami kong alam. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo. Atok. Tukaan na eh. Oh my God! Wow! Drama na ko ba? So mga to mga ko, lokal mukha ko kaya. Grabe, dahil pa. Isog na ko. Sumawar to guys. So, ako ultro ng comment lang mo sa akong video. Nagsinuporta ay ta. Paano masabi? Pag mo comment mo, subscribe na lang po. Tapos, bisitahan po na ako yung mga channel. Oh my God! Wow! So, salamat mga idol. Diri na natataman. O, kita-kits next video. Next upload. Next episode. So, thank you. Bye-bye. God bless. Yun, nakalimutan ko guys, kung wala pa rin mo ka-subscribe sa akong videos, palihog subscribe na lang po. So meron pala akong shoutout guys sa mga idol sa isa ding YouTuber at nasa abroad siya ngayon, sa Taiwan siguro. Shoutout sa iyo, Ping Taiwan PH, and stay connected and God bless and bye bye.